ito pong solar rooftop project ay nag-umpisa po dahil hinost ko po ang ASEN, no, si President Eric Francia, na napakabait, no? Pupunta siya mismo dito sa Ilocos. Siyempre, ang dami nilang witness sa atin, so kailangan talaga. But I took the opportunity na tanungin siya kung kaya ba natin i-democratize, kumbaga, ang solar power. Kumbaga, solar para sa masa, di ba? Kasi itong solar energy ay pababa ng baba ang presyo. Ngayon, super mura na ang solar panels dahil sa China, di ba? Kumbaga, may parang surplus sila sa China. Now, ang problema sa solar, syempre, ay ang capital expenditure o ang gastos upfront, di ba? Mahal kasi bumili. Kung bibili ka ng, though cheap na siya, syempre, sa everyday kakainin po natin, mahal pa rin. So, yan ang challenge ko. Sabi ko kay President Eric, paano kaya ba natin gawin na i-scale, no? Para i-disperse itong power ng solar para sa lahat. So, actually, hopefully, no, well, it will happen, but this will be, ito po ay first of its kind in the Philippines. Kasi, sa totoo lang, swerte po tayo na kasama po natin ang ASEN, di ba? And then ASEN brought in Sonaric na mag-provide ng solar panels. Sila ang solar panel provider. Tapos, may GCash po tayo, or Mint, dun sa finance. And then, we have INEC. Siyempre, kailangan ng INEC dahil sa net metering at sa connection. Na willing naman ang INEC. Kasi in a way, hindi po maganda ang solar rooftop para sa INEC. Kasi mababawasan ang need. Diba? So, kaya sa ibang lugar, hindi mo kayang ipatupad po to kasi ayaw ng co-op nila. Pero sa atin, swerte tayo. Diba? Nasa atin ang co-op, kumbaga, one page tayo. And then last, of course, is the LGUs. So itong 5 parties, we got together to craft a plan kung paano natin ipapatupad tong solar rooftop project wherein hindi masyadong mabigat at kumbaga subsidize natin. So ASEN put up a small amount of money as well as GCash, may konting pundo para may pool tayo, para gaganon lang. Diba? Siyempre may terms naman po siya, maglo-loan ang ating kakailian for their solar. Pero friendly terms, diba? Hindi naman yung interest, hindi naman tayo 5-6, diba? So, friendly ang interest, medyo long term, na kaya nilang bayaran over time. And then, makikita po nila na after a few years, mag-ROI na sila. Pero syempre, yung financial component nito ay depende sa laki ng bahay. Sadly, kung mas malaki ang bahay mo, mas madaling mag-ROI. Kasi economies of scale ang tawag doon, di ba? Pag malaki yung kumpanya, mas mura ang produkto kasi economies of scale. So, ganoon din sa solar rooftop. Then the other thing na pinapag-usapan po namin is what if maliit ang bahay, di maayos ang bubong, di ba? Kung GI sheet na, hindi naman pwede maglagay ng solar. So what they said is, baka naman pwede, pag may empty lot doon na lang yung solar on the ground kasi hindi naman ginagamit yung lot. And then yan na lang po mag-power doon sa 5 or 10 maliit na bahay. Ang tawag po doon ay parang microgrid system. Kumbaga, maliit na grid, diretso na. So, kumbaga pilot pa lang to, but we're happy and excited na finally magsa-start na po tayo. At doon mo lang malalaman kung anong kulang, di ba? Anong kailangan na improvement once nag-start ka na. So,
We're piloting in Batak, Dingras, and Pagudpud, if I'm not mistaken. And we have recipients already, of course, through the mayors who have helped us. And as we go, hindi naman po ito exclusive. No? So meaning, in the future, kung may mahanap po tayong mas mura na solar supplier, solar panel supplier, or let's be honest, kung may ibang energy company like EDC or Aboitiz na gustong pumasok at mag-solar rooftop project din, kagaya nito, why not, di ba? Hindi naman tayo exclusive sa Ayala, but we really appreciate Ayala and thank them kasi laki ng trabaho na ginawa po namin just to get to this point. And Ayala invested a lot of time at na-mobilize po nila lahat ng mga kasama po nila. Kasi syempre, corporation sila, dami nilang kumpanya. Diba? Kaya inisip ko sila, kasi may BPI naman sila diba? At may GCash pa. Diba yung Globe, I think major shareholder din sila sa Globe. So, very good partner, no? Over the years. I think Gov can agree. The Ayala Group has been very supportive of Ilocos. Siyempre, kasi nandito rin ang kanilang windmills. So maganda ang aming relationship sa kanila. So I thought they were the right partner to start with. And we look forward to starting next week, as you mentioned, on Monday. Just to add to that, I really think it is a timely project now, especially with the things going on, na talagang it would really help us not to be totally dependent on fossil fuel na. So sana it would really hit the ground running para maganda ang effect sa lahat sa buong community natin, sa buong probinsya natin. So timely. Thank you, Vice.